Magunsa ka da? Sugba ko ako. Tingnan ko. Ako, hindi ko masugbahan. Magsugba ka? Ito magsugahon. Bangus. Ginagawa mo? Nalagyan mga, saan ang lamas? Para lasa-lasa ba? Subukan ako siya. Hey, that's pretty good. Kamatis, bumbayo. Asa naman ito yung mga, saan itong sugbahanan? Tapos, sugba taon niya. Kita na ako.